Welcome to Batasan Island! Wala na makikipabot dun sa Netex. 1, 2, 3, 4. Amen. Balik 150 na. Pila na Glenn? Pila? 150. 150. Kung muandre ka dire sa Isla Batasan, makapalit ka gusto ka kilo, 150. Sobra sa 150. Sobra sa kilo. Nay, nasan makapin? Mari yung patasan, makapalit mo 150 sa kilo. Makapalit ka dire bratuhon. Kay sila ray mong mahalo. Sana. Mane 150. Labas pa kayo. Labas Labas kayo yung uyap. Labas pa sa uyap. Sa bitaw, sa kanto, balik. Kami na naning. Color Roske. Cartridge floating. Katres? Roske. Patris? Katris. Kami na naning. So kung ganahan mo habang o floating cottage, punta ka lang ninyo ang Katris. Katris floating cottage. Kung na may mga kanang celebration, mga birthday ba or say mga may mga anniversary Or birthday nga na. Pwede ninyo Civil wedding. wedding. Kaya na nindot kayo ang iyang lugar. Dako-dako gid pod. Makabutin og mga 100 plus. 100 plus ka tao. Bird scheme. Ano ba? Kinilaw lang malakas, ano ba? Ato pagkita na diyan sa pag-slice. Diyan pinaslanting na diyan. Pinaslanting na di na pwede pinastreet. Kayo pinastreet mo kuno siya. Bumuna na kayo. Nahihiwi do na kamay na ba? Di ba tapos niya? Ha? Hindi labas makigahi kayo kumuto. Wala yan. Tanawagin ilaw ba na? Sos! Ngari mo ani. Dili mo makapalit og ingani. Nang murag nukos ang karni sa isda. Gahi. Sama ka gahi sa imong ban. Ito na ninyo. Shout out lang ko itong mga kauban. Labi na si Sir Malungga, si Kevin, si Renz. Kaya mga busy sila karon. Ayan. Oh, si
Alam kano din mo. Salamat kayo sa isang pundador. O si Tosik Kider. Si CR. Yan, salamat. Isoto ba? Asa mga manambay? Opa, hindi ba? Isoto. Asa, isoto kay. Mura kang si Iron Man. Ang sawa nga na. Iron Man.